Ayo, what's up mga kayumaning people? So ngayong araw, alam nyo na kung ano? Kasi nabasa nyo na sa title. Question and answer part 2 na tayo mga men. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at click the notification bell. Oh, marunong na ako! And so, huwag mong kakalimutan mag-subscribe men para laging updated sa aking ilalabas na mga musika at mga panibagong lap trip sa buhay at slow life. Yun. So, simulan ko na ang malapit na question and answer part 2. Fucking intro. Pasok. G. So, eto na nga mga men, no? So, alam nyo na magtatagalog Bicol ako kasi alam nyo naman yung lingwahe ko. Kasi hindi ako marunong talaga mag-Bicol and mag-Tagalog. Marunong lang ako mag-English. So, eto na mga men. Unang katanungan galing kay... Di ko mabasa yung pangalan mo pero lalagay ko na lang dyan sa baba. Lalagay ko na lang dyan. Yun, ito ang katanungan niya. Sino ang last ex mo? Last ex ko po ay si... Pwede bang sabihin? Si Lexilor. Yun po ang pinaka last ex ko. Kaya nasaktan ako ng sobra at hindi na ako nagmahal pa muli kasi yung puso ko ay nabiyak na. Charot lang. Di ko nabanggitin yung last ex ko kasi wala eh. Wala. Next question. Galing kay Errol Paglinawan. Nakakakan ka ng udo. What? What the fuck? Hype sapot. Usmak. Day pa. Pero try ta. Pero ikainot magkakan bago ako. Hold up. Next question. Halik kay Vivilen. Yo, kay Vivilen Bilyar. Kung sakali magkakabata ka, tanuta bako ako. Tanuta bako ka? Hunda. Next question. Punta tayo kay John Edwin Ramos. Tanuta ang mga babae, grabe lugod ang pasali pag tigsusuyo na. Ang mga babae, pag tigsusuyo yan, grabe talaga kayo ng pasali. Araw kayo ng mga babae, ang ugali kayo, hindi maintindihan. Pag tigsusuyo mo, dyan niya naglalala ang pagpasali kayan. Kaya maripa ka, hindi na pagsuruyuon. Kung break. Charot. Next question. Galing kay Joyce Kathleen Panimdim. Tano ta puro kahugot, mahi ka mambata. Pakiaram mo baya? Mayo lang, gusto ka lang maghugot. Dawa mamambinaon. Charot. So next question kitang ngunyan mga meno. Halik kay John Lee. Taano ka pirmi nakabunit at nakakopya sa video mo? Mukha bang itlog? Kasi pag tinanggal ko yung bonnet ko o sombrero ko, lalo akong papangit. Nakita mo na yung pangit na itsura ko tapos tatanggalin ko pa yung nakalagay dyan? Oo, pangit ako. Aminado, pangit. Kaya meron ganito kasi medyo dagdag. Next question. Galing kay Loke. Taano pa di pag nag-uudo kay Pon nakatukaw? Siyempre maudo ka nakatukaw. Ano nga mag-udo ka nakatindog? Try mo ba ya? Try mo mag-udong nakatindog kung kaya mo. Pag kaya mo, chat mo ko, gibuntan. ขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกินกองสารน้องกองแกงมาน้องมะเร็งมา Charot lang. So next question ha. Halik kay Glaze May Mendez. Taano ka ipuan nindo maghanap iba pagpagal na kamo sa relasyon? Shoutout sa imo ha. Kay puan maghanap iba. Day kami naghahanap iba pagpagal na sa relasyon. Kamu malang babae ang araw kayo ni. Pagpagal na binabayaan tulos hindi ang mga lalaki. Real talk. Pero pag kami mga lalaki, day kami naghanap tulos. Kamu lang babae ang araw kayan. Real talk. Next question man. Next question. Halik kay Crisanto Sancho. Taano ta bungog bansag sa mga tagalibmanan? Bungog ang bansag sa mga tagalibmanan? Kasi mga pogi talaga kami, yung totoo. Kasi binansagan kami ng bungog kasi it's Philippines is human category and everything else, nobody else. Oh my God! Wow! Next question. Halik kay Sermento. Ba't mga Bicolana magagayon? Sinabi mo pa. Mga taga Bicol magagayon talaga yan kasi mga gwapo yan. Kaya pag taga Bicol ka, magayon ka. Matik magayon ka. Ang mga taga Bicol, harlabang bulbul.
Charot. O, next question. Dali-dali yung talang kadakol ning hapot. Ali kay Rizalin. Taano ta may mga taong lamon ning lamon di man nagtataba. Payat manggiraray. Sa mga lain nindo yan, pero kung siguro ako ka kanon mo, mataba ka garo. Charot lang, pero di ko aram. Next question mga men, kay Marie Rose. Taano daw, mahiling ko lang sana ika, maugmaw na ako. Siguro ako na talaga ang happiness mo sa buhay. Siguro, pag nahiling mo na ako, tumitibok na ang iyong puso at talagang matik masaya ka na kasi nakikita mo ng itsura ko ang pinakagwapo sa buong mundo at ako lang yung pinakapogi. Next question mga men. So ito na, galing kay Bia Dulong. Bistado mo pa ako. Ayun, data ka na nilingaw tayo kay ito na bistado ko duman sa Philly kang nag-concert ng XB. Yeah, nag-concert ng X Battalion. Yaong kami duman. Kasi nailing miya na nabistado kami. Kumusta? Saan mo shoutout? Yep. Next question man. Hali kay Christopher Peralta. Bakit Slow J pangalan mo? Baka slow ka sa pagdating sa babae. Slow? Kasi slow yung pangaran ko kasi slow down. So next katanungan na tayo mga naman. Ito galing kay Francis Albert. Anong taon ka idol nag-start mag-vlog? Actually, ngayong taon lang talaga ako nagsimula mag-vlog. Noong April lang po. Noong April lang ako nagsimula pero di ko alam kung bakit nag-umabot ako sa ganito. At dumami yung followers ko pero maraming salamat sa mga sulit na sumusuporta dyan kay Slow J, The Slow TV. So, yung katanungan mo pare, nagsimula lang ako, April lang po, April 2020. Yo, next question. Galing kay Yisha Reyes. Anong piling pagbaguan sa YouTube and anong mga pagsubok pa po ba ang mga inagayan mo bilang YouTuber? Piling bilang baguan sa YouTube, masakit, mahirap kasi di ko man masasabi na YouTuber pa ako, taday pa man ako nagsasahod eh. Mahirap pa abuton pang YouTube kasi kada ako talaga YouTuber, masakiton abuton ng YouTube. Pero sa mga nagpupuon dyan, go lang ng go, maaabot naman yan kung anong gusto ta sa buhay. Yo, next question. Galing kay Sunday Pardo. Yo, bakit ka kuya naging influencer? I mean, bakit mo naisipan mag-video-video ganyan? Naisipan ko mag-video-video nung nagsimula na mag-quarantine. Di ko alam kung simula nung quarantine April kasi sa Manila ata may COVID na nun, pero naisipan ko na mag-vlog at magsimula ng video nung nag-iisa lang ako at ginawan ko lang ng video yung ex ko. I mean, di yung ex. Gumawa lang ko ng video na para sa ex. Pero di ko alam na papatok yun, kaya ayun, sunod-sunod na. Next question, galing kay Janine Maika Sereno. Anong mapapayo mo sa mga gustong magsimula sa pagiging social media influencer? Masasabi ko lang sa inyo mga men, tuloy lang, positibo lang sa buhay, wag susuko, wag mawawala ng pag-asa kasi lahat ng gusto natin, basta gusto, pursige lang. Wag kayong sumuko, makakaya yan. Go lang ng go, bawal negatibo. Yo, next question. Hali kay Panda. Taano ta ang English kang linggo Sunday? Tas ang saldang sun, tas pag-aga day, tas pag-tig-combine mayo kang bata. Arrogant kay kani kasi ang sun is cover the moon and you and cover me protect and the earth. Yun! What? Walang kwenta. Next. Hali kay Sonny Parato de Jesus. Gurano man ang kilo kanto rin sa libmanan. 50 ka ba nga? Buruay pa. Barakal na ka mo. Sira. Barakal na ka mo. Kung di akong barakal, orola ko ne. Ayos! Next question, hali kay Denise. Anong oras na? Char. Anong meaning kang name mo, idol na Slow? J the Slow? Ang pangalan ko talaga, Idol James Sarasya mo pera, pero ginibo ko lang ang pangalan kong Slow J, dinagdagan kong The Slow, pero Slow J lang talaga yan. Slow J! Kasi madami nagsasabi sa akin na mahina ako sa lahat ng bagay, kaya naisipan ko mahina, slow, mabagal, kaya yung J, James, EJ, kaya kinuha ko yung Slow J. Yung, kaya Slow J, slow. Next question, hali kay Dash Reganit.
Taano dae nag-aagi ang kalayo sa fire exit? Ha? Ano yun? Ang fire exit, maagi talaga yan sa main... fire exit, maagi yan sa fire exit. Next question. Hali niyo sa kaklase kong grabe ang tama ang payo. Mark Kevin Ampungan, taano tamayo kang bata? Mayo kang balak? Hinahanap ko lang kaya ika. Ayaw kitang bilistik. Gusto ko ikaw bata, Mark Ampungan. Charot lang, pero may balak ako magbata siguro pag edad ko 42 na. Pero ngunyan day na muna ta kasi busy talaga ako sa Amerika tayo naman ng may kampanya may talaga ang negosyo pagpapalawak ang mga negosyo sa ibang lugar kaya dito na pag-uray mga bata-bata sa kanya update ka na lang yun pag may bata na ko. Next question galing kay Nicole. Di po ba nakakahiya ang pagiging video creator? Actually medyo minsan nahihiya ako pa nagbibideo ako sa labas. Pero pag gusto mo talaga wala parang dead man ka na lang kasi yan talaga yung ginagawa mo. Pero kung sisimula ka pa lang sa una, mahiya. Medyo ayos-ayos na rin para sa akin. Kaya di naman mahiya pag gumagawa ng content at mga video. Nasa sayo na yan kung gusto mo talaga. Yo! Next question, halik kay Russell Marbella. Anong paborito mong brand na Bado Lods? Pa-shoutout na rin. Yo, shoutout sa mo. Paborito kong brand. Sa totoo, Mayo, kung anong magustuhan ko. Pero gusto ko kaya mga hip-hop lang. Next question, mga men. Halik kay Janine. Tano ta bako na sanang color blue ang kulay kang regla. Na mas malupit nga nito. Tanong daw ba kung kulay blue na lang ang kulay kang regla? Bako na lang pula, kulay blue na lang. Kundi yellow, violet, green, arkin. Itong mga iba-ibang kulay. Kundi rainbow, ang kulay kang regla, rainbow na lang, no? Para malupit, tapos mahamutan mo na malalas. Charot lang, pero. Akong aram dyan, next question. Yo, halik kay Angela Pasbilyo. Saro man po siyang content creator kang Bicol. Nag-comment man siya. Ilang comment naman ni babaeng iniyo. Ang comment niya iniyo. Bakit di mo ako ginajowa? Bakit ang cute ko? Love mo ba ako? Gusto na kitang pakasalan. Pero next question. Baka ma-issue. Next question. Halik kay Dada Bombase. Taano puro sala na hiling ka mga tao? Paano na si mga tamang naginibo? Siyempre sala ka na mahiling. Pero mani yung mambaguan sa mundo. Pag naggibo kang tama, tapos sala, ang mahiling ka yan, sala, si tama, dae. Kasi nahiling sala, si tama, dae, sala, nahiling, kaya argyan ka yan. What? What the fuck? Kaya ang mahiling ka talaga yan, sala, sala na. Pag tinama mo, sala yan. Kaya, sala talaga. Kaya, sala. Dahil ko aram kung may kwenta ng video ngini, pero sana nag-enjoy ka mo. So, hanggang dyan na lang yung mga katanungan yung mga men. Kasi nakita ko na lahat. Kasi, di ko alam kung nakita ko talaga lahat. Kasi, sa page, di lahat nakikita yung mga comment. Pero, baka gawa natin no lang part 3 kung sakali, kung malupitan tayo dito. Pero kung sakali naman, gawa natin to na part 2 hanggang part 3 pala. Hanggang dito lang yung video natin. Huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, subscribe sa aking YouTube channel kung baguhan ka pa lang. Yo, mag-subscribe ka na pare para lagi kang updated sa mga good vibes at palagi kang nakapngirit. Wow, yeah! Ayoko kasi ng English. Tagalog dito lang tayo. Yo! So, wag mong kakalimutan mag-subscribe pa ulit-ulit. Pero sana mag-subscribe at sana abutin natin ng 5K subscribe mga men. Wag niyong kakalimutan mag-follow sa aking Facebook account kay George James Sergio Pera and like and follow ang aking page Slow J the Slow Yo. Hanggang dito na lang ang aking malapitang videos. Sana nag-enjoy kayo. Di ko alam kung nag-enjoy talaga kayo, pero salamat sa mga nood hanggang ngayon. And wala akong masasabi. And 3, 2, 1. Bye-bye, babush. I love you so much and forevermore together alone. G.